Kaya na ako magstay. Kailangan malakuan. Ano kaya mamarites da rin Ito na yung makakasusin na sakin. Mako, kayo Ken. Ito naman may pag-date na. Ito naman mag-solo yung magkape. Madaling happy ako. Hindi naman, para mo grade 6 lang pong grade 5. Tapos hindi bakla yun. Yung nga lima. Ito, balada siya lalo nito may pag-date lang. Ito naman may itong rigo, mag-solo yung balang may sabi yan. Ito. Ay, piniture kaya pinpar. Tapos Jenny, balang grade 6 lang. Hindi naman mo ay high school. High school undergraduate. Nag-date na. Hello. Ito po, paakyat na kami. Yan po si Lilin Kaway. Tapos, ito naman po si Hazel. Ayan, pagod na, kaya pa ba? Kaya pa. Gusto mo nang tumuknang? No. Tapos ito yung tatlo. Si Myla, tsaka yung asawa, tsaka yung bakla. May bakla silang kasama. Ayun, Kaway, box. Oh, di ba? Oh. Tingnan nyo naman, oh, lakad pa lang, kembot pa lang, baklala, oh. Alright, nandito kami sa JT's Restaurant. Ito yung mga kasama namin, si Tintin. Alright. Si Kat. Alright. Seng. Si Kyle. Lynn. Ang gaganda naman, oh. Si paring Warren, paring June. Kasi si Hazel Sanchez. The Myla Top 1 model. The Sarah Labati. And di bali na yung bakla to eh. Sige, Marma na ang tayo pangilid ako. Ay, kumakain po sila. Yung mga nagutom kanina. Ano? Alright, dito kami sa BGC Taguig. Mga Team B, alright. Kaway-kaway dyan. Alright. Pare. Alright. Alright, andito kami sa Coffee Bean. Alright, ito, pasukan namin yung mga big time. Hello. Ito yung mga nagdi-date na magjowa. Hello. Hello, Hazel. Hello, Team B. Hello, Team B. Kaway sa mga fans. Hello. Game. Nantakan yan munta, Soy? Ha? Nantakan yan? Burnampar, ang pong Sky Garden. No, karintakan yan ngayon eh. Sky Intal. Sky Intal. Skyway, soy. No, karintakan yan eh, Soy? Mines View. Nangasabi mo. Kabalo, Soy.
Row 5 last row 5. Ay, masarap pala yung kape sa sayo ng kay. O, di kami bio-recruit. Di kami bio-recruit. Pagkala ko muna. Pagkala ko muna. Okay, lagli. Row 5. Row Row 5 from. From Mexico. Talent. O, game. Gini. Isa naman. Pangalan. I'm Kat po. From. San Fernando. Sorry, wrong number. Anong talent? Talent. Wala ka pa ng kape. Sino Master ko. Sino master ko? Ang masabi? ng kape. O, ikaw. Taga na ka rin Wala ka to. akong masabi eh. Okay. Diyan ako sa akong Tito Ricky. Ay, Tito Eric. Sige. Okay, bye. Bye-bye.